Hey! Thank you for watching! Ngayon gagawa ako na simpleng chicken barbecue na may special seasoning, which is the charcoal. I believe na ang charcoal ay nagbibigay ng extra lasa sa kahit anumang niluluto natin. Meron akong 10 pieces ng chicken legs, sinisison ko na ng seasoning mix, pero kung walang seasoning mix, salt and pepper will do. Nilagyan ko din ng vegetable oil at saka garlic powder and I let it sit for 10 minutes. After 10 minutes, pwede na siyang ilagay sa grill kung mainit na at wala ng apoy. Indirect heat po ang pagluluto ko ng chicken. Napakalayo po ng charcoal sa chicken. Since indirect heat ang pagluluto ko ng chicken, hindi siya ma-catch up ng apoy ang chicken natin. Pwede natin siyang takpan ng mga 20 minutes and then after 20 minutes, i-check natin at baliktarin. After kong binaliktad, tinakpan ko ulit. So, ang cooking time is 1 hour for indirect heat at i-check lang natin siya from time to time and i-make sure na nag-brown lahat ng side. After 1 hour, ito na siya. So, ang ginawa ko, ni-raise ko yung charcoal malapit sa chicken para mas mag-brown pa and crispy yung outside ng chicken natin. Mga 10 minutes lang and after 10 minutes, tanggalin na natin ang manok and it's ready to serve and enjoy. Ito na ang finished product natin. Napakasimple pero sobrang sarap. Tapos gumawa ako ng sawsawan. Ang gamit ko ditong vinegar is vinegar na tuba. And that's it. Thank you guys for watching.